Ay nako, pahirapan ang pagkuha ng bike. Ayun o, bakit naman hinarang nyo? Ayun o. O, nagkatabi talaga silang tatlo. Ewan ko kanino yan. Ay nako, yung iba yung kulay. Ayan o, sa dulo. Good luck. Hello po sa inyong lahat. may nakasulat ako dito na kapag boring ako, may sinusulat lang ako. Para sa ating mga OFW na mai-inspired at sa mga kapwa natin na ano, na mga chismosa, na mga maritist, para malaman naman nila kung gaano ba kahirap ang buhay ng isang OFW. Ikwento ko sa inyo habang ako ay nagpapahangin ng bike. Ikaw nga walang forever, ang gulong pa kaya? Everyone. Ang gulong walang forever, kailangan mo palitan kahit hindi pa sira para sa safety mo, di ba? Para iwas disgrasya, iwas aksidente. Bilang isang OFW, hindi mo masasabi na forever ka na maging isang OFW. Hindi mo alam, uuwi ka na bukas or next month, o kaya kailangan natin mag-ipon para sa kinabukasan natin. Kasi wala talagang forever ang isang OFW. Unless nakatira ka na talaga sa ibang bansa. Pero babalik ka pa rin sa pinanggalingan mo. Ang buhay ay parang gulong. Pag nasira, hindi mo na magagamit. Sa buhay, pagpagod ka na, magpahinga ka at hindi susuko. Kailangan mo lang alayusin ang sarili mo para bumangon ulit. Pag hindi mo inayos, masisira at masisira lang. Pag tumigil ka, talo ka. Pag kulang sa hangin, dagdagan mo lang. Pag walang-wala ka, huwag ka mawala ng pag-asa. Mag-isip ka at may paraan para masolusyonan kung ano man yun. Tiwala lang, nandyan si Lord at gabayan ka. Ang sirang gulong, pag pinalitan mo ng bago, maganda at maayos. Sa buhay, may magaan, may mabibigat, may masaya, may malungkot. May pera noon, wala ngayon. Mahirap noon, mayaman ngayon. Kaya hindi mo masasabi at makumpara ang buhay mo ngayon at noon. Kaya dapat, laging handa kung anuman ang pinagdaanan mo sa buhay, may paraan para magbago ka at maayos ang iyong buhay. Huwag mong inkumpara ang buhay mo sa iba at sa buhay mo. Tiwala ka lang sa taas at gawin ang dapat mong gawin. Laban lang, tiwala sa taas at huwag susuko. Kaya natin 'to. Mabuhay po lahat ng mga OFW.